Welcome to the Joy of Food Delightful Moments, and today tayo ay magluluto na naman at isang chicken dish ang isi-share ko sa inyo. Ito ay isa sa mga original dish ko na naimbento ko dahil nga alam naman natin ngayon mahal pa rin ang karneng baboy, kaya naman tayo ay marami sa atin ang alam ko na madalas chicken ang binibili kasi yun yung mas kaya pa. Kaya naman tuturuan ko kayo ng isa na namang chicken dish kasi nakakasawa na rin naman yung kadalasan nating ginagawa na tinola, adobo, prito o sinampalukan. Kaya bibigyan ko kayo ng isang idea ng luto sa chicken na mailuluto nyo sa inyong pamilya. Ito ang sweet soy chicken. Kaya simulan na natin ang pagluluto. Para sa dish na ito, magpapainit na tayo ng mantika. Mag-scramble tayo ng egg. Yan. Painitin lang natin ang mantika. And then, meron tayong 4 eggs. Mag-i-scramble muna tayo ng egg bago natin simulan ang ating pagluluto. Lagyan natin ng konting paminta and salt. Ilagay na natin yung ating ginating itlog dito sa ating pan. I-scramble lang natin ito. Habang iniintay natin maluto yung ating boiled egg, chicken breast ay hiniwa lang natin ng maliliit na katulad nito, diced. And then nilagyan na natin ito ng salt and pepper para magkaroon na siya ng lasa bago natin siya igisa. Ito natin kung luto na. Yan. Luto ng ating scrambled egg. At hanguin na natin yung ating scrambled egg. Para hiwain natin. And then, hiwain lang natin itong maliliit. Hindi dito lang. Ihahalo natin ito dito sa ating chicken na gigisahin. Pagkatapos nito, same pan na ginamit natin sa pagpiprito, gigisa na tayo, sisimulan na natin pagluluto. Maglagay na tayo ng ating bawang. Iligisa natin yung bawang. Ilalagay na natin yung ating sibuyas. Isa lang natin. Ayan. Lagay na natin itong chicken breast. Natin ang oyster sauce. Na natin yung ating 1 teaspoon ng paprika. Then, pwede lang natin isunod ngayon ang ating scrambled egg na slice natin ng maliliit para magkaroon na rin siya ng lasa, ma-absorb na rin yung mga lasa.
natin ang asin at paminta. Natin ngayon ang ating bell pepper. And then, this time ilalagay na natin yung ating sweet chili sauce para mas lalo maging malasa ang ating sweet soy chicken. Tikman muna natin kung tama ng lasa. Dagdagan natin ng konting asin. Ayan, malapit na siya. And this time, pwede na natin ilagay yung ating dahon ng sibuyas para mas lalong masarap. Plating na natin ang ating sweet soy chicken. Lagyan muna natin ng additional garnish ang ibabaw ng ating sweet soy chicken. O, diba? May panibagong ideas na naman kayo para sa manok kasi talagang minsan nakakapagod na yung palaging yun na lang yung ating niluluto. Kailangan talaga mag-try tayo ng mga bago para naman para hindi nakakasawa. At yan na, ready na ang ating sweet soy chicken. I hope na gustuhan nyo po ang video na ito and I hope na gustuhan nyo ang sinare ko sa inyong chicken dish para matry nyo rin sa inyong pamilya at maihain nyo sa mga bata. At yan na, ready na ang ating sweet soy chicken. I hope magustuhan nyo ito dahil napakasimple lang naman itong gawin at masarap, siguradong masarap. Kaya kung ako sa inyo, itry nyo na. And I hope nagustuhan niyo po ang video na ito. At kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like, comment, and share. And don't forget to subscribe kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel. And thank you po ulit for watching. And abangan niyo pa po ang mga susunod ko pang mga recipes na iluluto sa inyo para magkaroon kayo ng mga bagong ideas sa ating ihahain sa ating mga pamilya. Thank you po for watching and see you on my next video. Bye-bye!